Basta pag nag-go kasi may unang pa isa ako. Pag-go, gutom na? Gutom na ako.
kasi mo. Meron pa lang. Kaya na lang. May, sa'yo gusto kumain? May nabuo. Si Mika Lau, saan kakain? Performance ba tayo? Siguro kung mag-decide siya. Nagyayaya sila mag-shawarma stop. Masarap to. Nepo. Nepo, shawarma stop. Vlog ka natin. Gusto yun, ha? Sabi ko pa si Bossing. Actually, My racket.
Gising si Mayra. Siya na kumating. Sumasakot ba dito? Serving. Kapag over. Kaya naman kapag mga 5-6 o'clock. Parang kapag kumakit. Like, ano pagkulong sa gising ko, parang I'm sorry, kasi ganun ka rin. Oh no. Tapos ang lamig. So ang sakit lalo ng dyan ko. Tumataglan na ako. That's okay. O binili ko. Maganda. Parang may bayad. Pero as a service mo lang. Parang if you buy this amount, you can... Ganda na. Sabi ko sa Ito tayo. Dapat ito. Sino? halos ko sa bayan na. Indon dito lang. Apat na cards ko yung box. So either yun. Kilala ka. Hindi ko pa sila nakabalik. Siyam naman. Puro daw. Alam mo anong level? Ano mo yun? Darmsol bubbles. Kayo, bukat ba kayo? Bukas. F kami ni ID. Bakit ba ng F mo? Yes. Kahit mix ko, men's ko, Ay! Hindi pala. Parang next week yata yung next. ano 5 ka? Oo. Sorry. Buti nga 5. Kasi sa tournament ako lagi naman ng tulog. 2 beses ko ay lahat. Grabe ah. Hirap. Naggabi, gabi ka talaga. Tingin ko malapit na lang. Shop na sila. Nasa Palo. Hi! Di tayo nakapag-send. Nawala ako. Ayoko tumabi sa inyong dalawa. Okay yung dalawa. Okay yung ano dyan. Naka-ring light. Ilang ko ba ito? 5 lang. Wala ka nang reason yan. Paano sumakot mo? Kaya nga. Ayusin mo talaga. Ayusin ko na bukas. Hanggang mapo
putol yung paa. Anong oras yung start niya? Tayo. 5. Mga 4 7 na pala dito kami. siguro. Okay. After na, 7. Pwede na double book na yan. Double food. Sunit na yung Sunday. Okay, double book. Siyang. Naarag nila yung ako. Ba't ka? Naya ko nga ito eh. Wala, dapat, di ba sabi na dati, double hot Sunday. Sunday ako bawal. Sayang. Ay, wala kasing schedule late na. Sayang. Bakit hindi pwede ako? Sabi na kasi dati, single Sunday. Sunday. Oy! Sana o F kami. It's okay. Kung sila exit, tapos mag-F yun, sasakalin ko kayong dalawa. Talaga. Lexi. Pwede yun. Parang si Lexi. Kasi si siya eh. Tara. Parang iba yun. Yan! Nagsalbag. One burger. Okay lang yan. Tanda ko sa game, hindi ibig sabihin hindi ka mag-error.